Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Ayala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper. Nicole Ayala! Alam mo, partner, nung ginupitan siya, dun ko lang na-realize na may anak pala akong lalaki. Ang haba ng buhok na nung siguro yung first 2 days na bagong gupit siya partner, parang di ko siya kilala. May bagong-bato sa bahay namin. Mukhang balak mo pa rin siyang gawing babae. Ha? Dapat tinamitan mo na rin. Sobrang saling lang kasi ito sa long hair niya na nung ginupitan ko, doon ko na-realize, ay, lalaki pala yung Junakis ko. And marami makaka-relate na ganyan ha, na mga humaba na yung buhok ng mga anak nila sa pandemya. Lalo na at this age, yung 2 years old, ganyan. Tapos pag ginupitan mo, ay, lalaki pala ito. Oh, hindi lang basta Junakis, poging Junakis. So, nung nga, pogi-pogi niya ni Patapot eh. Oh. Okay, pogi. Can I see your beautiful eyes? Beautiful eyes nga daw, Patapot. Marunong din magbakit sa camera eh, no? How old are you? Ilang taong ka na? Wala na, umalis. Exit. Daming tanong. Kumusta ka, partner? Kumusta ang weather dyan sa Quezon? Okay naman. Good weather today. Unlike yesterday, sobrang lakas ng ulan, ng hangin. Kala mo may bagyo. Correct. Tapos grabe. Ngayong umaga, biglang, wow, boom, ganda, sunshine. Oh. Wow. Nice, diba? Nice. Yan sa Laguna. Okay naman na. Ano na, pwede na magsampay ng mga mga lulabhan. Kasi kahapon talaga alanganin eh. Correct. Talaga ng ulan. Buti ngayon, okay na. Okay na yung panahon natin. So, hindi na po tayo mag-aamoy alimuom. Hindi na po tayo mag-aamoy putok. Kasi minsan, di ba, pag yung mga damit hindi natuyo, kahit alam mong bagong laba, amoy, piling mo amoy putok ka. Yung hindi ka confident sa galaw mo. Kasi feeling mo maamoy ka ng mga tao tapos susundan ka. May putok siya. Noy. Sabi niya, ganun. O, di ba? Ang colorful yun naman mag-ina. Happy Pride Month nga yung aming ang aming kasuotan, di ba? Bongga talaga ng bongga talaga yung mga eksena ng work from home na setup, no. Tingnan mo naman yung background mo diyan, partner, the trees and the mountains. Oh, bahay na bahay. Ganda. Plain and simple lang, white background lang. Ganyan tipo, black and white lang. Wala namang bago. Mahilig ka rin sa black. Oo, meron tayong isang tambalanisa na nagtatanong tungkol dun sa bahay-bahay. Sabi niya, nabasa ko lang ng isang araw, sabi niya, "Dear Nicole and Chris, tambalanisa niyo po ako since 2011. Ano po ba dapat ang kulay ng bahay para magmukhang maaliwalas at masaya ang mga tao? Kasi parang feeling ko, ang nega-nega na ng mga tao sa bahay namin, probably because of the paint color, kasi brown. May opinion po ba kayo dito or wali?" Ayan. Brown? Ano talaga? Ano kasi brown? Tao brown? Kilikili brown. Singit brown. At maganda yung kulay brown, ha? Maganda yung kulay brown. Ako dito yung mga lahat ng kahoy, color ng kahoy sa bahay, brown. Akin. And then yung mga furniture black, and then the rest are white. Okay siya. Okay siyang combination.
Alam mo, parang palagay ko, hindi naman, sa tingin ko, hindi sa kulay ng bahay ninyo yan eh. Mga negatron lang talag, mga negatron lang talag yung mga tao dyan. Oo. Pero syempre, di ba, tulad ng background mo, puti, partner mo. Lahat ito, white. Isang bahay ay puti. Puti yung ano, puti yung pintura, ganyan. Yes. Basta siguro sinasabi niya, partner, kulay, ano, kulay brown, yung buong ano, buong bahay. Tapos puti brown yung madilim, nakakabagdag talaga yun ng ano ng parang bigat or aura. Feeling ko lang ha, parang, pero pwede din namang hindi. Pwede din namang hindi. Kaya it really depends on your preference, kasi kahit naman sabihin namin, oh, itong kulay yung piliin mo, eh kung hindi naman trip ng mga tao mo diyan yung ganung klase ng color. Oo. Tingnan mo, si Boy P, halimbawa, favorite color niya blue, tapos gagawin mong red yung buong bahay. Kahit maganda yung pagkaka-red niya, di ba? Pero since favorite niya is blue, hindi pa rin maganda para sa kanya yon. So depende kung saan magaan yung loob mo, may ganun tayo eh. Tama, di ba? Simple question, basic question, what's your favorite color? Di ba? Kasi kung na-achieve mo yung favorite color na yon, edi magaan sa pakiramdam mo, di ba? Ma-appreciate mo yung kulay ng bahay. Ma-happy ka. Yes. Ma-happy ka dun sa color na yun. O, diba? So, whatever color that will make you happy, yun yung color na i-achieve mo. Yan, para sa ano, para sa iyong color. Yan. So, yun. Tapos, ang kailangan dito is magkasundo kayo kung anong klase mga dekorasyon, yung mga ganun, di ba? Kasi mahirap yung punuin mo yung bahay ng Hello Kitty tapos ikaw lang naman na may gusto. Diba? Isang babae ka lang, yung anim doon, lalaki. Tapos Hello Kitty yung dekorasyon. Hindi ba mag-init ang ulo nila? Diba? Mga ganun. Totoo yun. Yun na mo si partner, samot-saring kulay. Diba parang laging fiesta? Sa bahay namin, parang laging fiesta. Diba? Daming kulay. Mahilig kami sa bold colors. Tingnan mo naman, upuan orange, upuan yellow, upuan green, upuan masaya green. Masaya naman eh. Masaya tingnan yun, parang regardless of ano the weather. Kasi may mga bahay, may mga colors na perfect lang siya for summer. Tapos hindi siya perfect for ano, for rainy days. Eh yung happy colors kasi, ano yan, any season yan, summer and rainy, ma-appreciate mo siya. Yung brown, maganda siya pag summer kasi parang, di ba, ang tingin mo, wow, relaxing, nature na nature. Pero pag yung brown, panahon na ng tag-ulan, gloomy na siyang tingnan. Depende kung paano mo siya tinitingnan, yung mga colors na yun. Pero yun yung sa amin, yun yung sa amin. Shake mo siya. Yung pag-brown, di ba, summer? So, nag-echo ka, partner, oh, di ba? So, yun ang mahalaga dyan. No? What you like, what do the people inside the house like, di ba? Ano ba yung gusto nila, ano ba yung trip nila, tapos, saan kayo magkasundo? Ganun, di ba? Pero, yun nga, katulad nga ng sinabi namin, kahit gaano na makaganda yung kulay, kahit gaano katulad yung kulay, kung yung mga tao ay negatron, wali din na nerd din. Correct. Di ba yung mga bahay nga na sobrang simple lang, walang kaayos-ayos, pero dahil happy people yung mga naninirahan doon. Yes. Diba? Ang sarap puntahan ng bahay, ang sarap tambayan. Kasi nga, ano eh, positive yung aura, positive yung energy nung bahay na yun. Kahit alam mong simpleng, diba, simple lang yung structure nung bahay. Wala nga kisame, pagtangkalian, ang init-init eh. Diba? Tapos pag umuulan yun, nabibingi ka, sobrang lakas ng ano, sobrang lakas ng patak ng ulan sa bubong kasi walang kisame. Diba? Pero dahil positive yung mga ano, yung energy ng mga tao doon, wala tayong pakialam kahit mainit or malakas yung ulan. Importante, masaya yung mga tao, masarap silang kasama. Tama. Oo, yun. So, ganun lang yun. Ang dami namang nanonood sa atin. Tamad na tamad silang manood. 68. Tagal nga namin na wala sa FB Live. Oh. Tapos ngayon, bumalik kami, wala pa rin. Siguro kasi, partner, ano, hindi man lang daw tayo naligo. Ako, hindi man ako naligo. wala naligo. Daya-daya lang, oh. Oo. Ako nga, partner, hindi ko na in-effort dayain. Pakabangon sa kama, go, alis, ganyan. Na mo, si Jen, sabi niya, ang combination ng kulay ng bahay niya, beige, green, and wood brown. Tapos yung naninirahan doon, si Jen's black, o diba? Diba, match naman. Forest the forest yung dating.
Ay, Jess. Punang kahoy na punang kahoy. Nakakaloka. Shout out daw tayo kay Maria Ignacia Oranio Sumaong. Ayan. Hello kay Zenny Mendoza. Nakikinig po ako sa inyo sa Love Radio. Natatawa ko lagi sa story na Mahiwagang Bornay. Uy, huwag niyo pong kakalimutan, we are also on Spotify, ha? Yes. So kung di ba na-miss niyo po kami sa radio, kunyari, online class ng Junakis niyo, o kaya meron kayong ginagawa, tapos hindi niyo po kami na-catch, it's okay kasi you can catch us anytime through our podcast, which is on Spotify. So, the Tambalan Podcast is a Spotify exclusive. Yay! Diba? Hi kay Molly Lyon! Ang sarap pakinggan nun is Spotify exclusive. Diba? Lakas makasosyal, lakas feeling VIP, mga ganong tipo. Okay. Dahil yan sa inyo mga kabisyo, di ba, exclusive tayo sa Spotify, mapapakinggan nyo po yung podcast namin. So kung nabibitin kayong makinig sa radyo, kasi isip nyo, 15 minutes lang, 20 minutes lang yung Tambalan on air. Sa podcast, yan, extended po yung oras namin. Mas mahaba-habang usapan, mas mahamahagbang tawanan. So pag pumunta kayo sa Spotify, hanapin nyo lang po, Tambalan. Yun. Tapos meron din kaming sticker sa Instagram. So, kalimbawa, magpo-post kayo tungkol sa amin on your IG stories, ganyan. I-search nyo lang po din Tambalan. Tapos meron po kaming dalawang stickers doon. So, pwede nyo rin gamitin yung stickers. Yes. Bonga. Nakatutok sa atin si Kat Barcelon. Shout out kay Kat ng Kalambalanguna. And si Molly Alayon, ang masugid natin Tambalan sa inyo matagal ng panahon. Hi Molly, kumusta ka? Oo nga, yan. Sobrang ano yan. Oo, Tambalanista yan. Mga bata pa tayo, partner, mga nene Totoy pa tayo. Tambalanista niya yan si Molly at laging present yan sa mga mall shows natin. At hindi lang basta present, may pag-gift. Diba? Dami-dami siya na may magpabaon kung ano-ano sa atin bago tayo umuwi ng bahay. Thank you, Molly. We miss you. Ayan. Yes. Nakatutok din sa atin ngayon, sino ba? Si Sally Conejero. And nag-send ng stars nga si Little One Knit na laging na nakatutok din sa atin. Hi kay Tisha Cathy Wong all the way from the Blue Zone of USA. And kay Jong Espina, Tambalanista din natin ito, watching from New Jersey, USA. Ayan. Bigla tuloy ako nahiya sa mga taging USA na ang putla-putla ko, hindi man lang ako nag-lipstick. Sorry nga. Okay lang, binawi naman ang kulay ng iyong damit. Lahat ng kulay na dapat ilagay sa mukha, binawi sa damit. Ang tingkad-tingkad. Alam mo yung parang ano, pag nilagyan ka ng mga bilog-bilog dyan, nasarap mong kainin. Nasarap kainin. Lakas makakendi. Oh, di ba? O si Jeffrey Naboa, hi, watching us from Winnipeg, Manitoba. Manitoba babasa doon? Manitoba. Ha? Hindi ko nga binasa yun kasi hindi ko mabasa eh. Oh, Kat de Diyos, hello sa'yo. Hello, salamat dahil nakatuto kayo sa aming FB Live. Okay, thank you. Kami ni Zenny Mendoza, ayan, white and brown po, magandang malinis tingnan. Oo, pwede rin, tapos maglagay ka ng maraming halaman sa loob ng bahay. It's good. Red colors din. Maganda din yun. Kayo, nasa sa inyo po ayan, yan. Ayan, red din ha. Kung gusto nyong gawin yung kama, nasa gitna ng kusina, diba? Wala naman problema doon. Total naman, tuwing nakahiga kayo sa kama, kumakain din kayo, edi tabi mo na sa kusina. Huwag mo nang pahirapan ang iyong sarili, di ba? Alala ko nung buhay pa, partner, yung ano mo, yung Hello Kitty house mo sa ano ba yun, sa Caloocan ba yun? Pag pumunta po kayo, pumasok kayo sa loob ng bahay niya, as in nakaka-happy, bata or matanda, babae or lalaki. Kasi ano siya eh, pink eh. Pink yung kulay. Tapos parang ang dami mong pwedeng nakawin sa loob. Ayan, ang dami mong pwedeng iuwi. Ayan tuloy partner, ninakawan talaga. Hindi mo pwede ka magsilid sa bulsa ng mga Hello Kitty. Yung mga, ano, yung mga souvenir items. Pag pumasok ka, no? sa magnanakaw yun eh. Pag ang isip mo, utak mo magnanakaw partner, yan talaga may isip mo, yung naisip mo.
May mga ganung bahay na parang sa tapagsilid ng frame kasi ang cute-cute yung mga frames. Mga ganung tipo nakaka-happy siyang pasukin yung bahay niya dati sa Laguna kasi ang daming abubot. Para siyang ano, yung parang toy store. Sobrang dami na nakapatong sa mesa, nakatayo sa kilid ng mga Hello Kitty. Part na hindi talaga yung pamilya talaga namin, hindi talaga namin ma-achieve ang ano, yung minimalist world. Kaya nga na-realize ko, hindi ko kailangang mag-adjust to the people who want to have a minimalist lifestyle. Kasi di ba for a while, parang naging uso siya. Ang gagawin naman eh, parang ano, naging uso siya na maging minimalist, maging minimal yung mga ano. Tapos realize ko, bakit ko pipigilin yung sarili ko? Kamahilig naman talaga ako sa abubot. Bakit ko pipilitin ang sarili ko kung I'm not just another regular girl because my chairs are super high. At as kaya naupuan ko, di ba isipin mo isang gano'n, no? di ba? And there are people who are like that. Pero hindi naman ako hoarder. Kasi meron namang iba, hoarder sila. Yun naman parang mag-extreme naman yung hoarder, partner. Nakita na ako, ewan ko nanonood ka nun. Meron mga ganong klaseng mga ano series tungkol sa mga hoarders. Grabe talaga sa partner, as in wala ka na malakaran sa loob ng bahay nila kasi nag-hoard sila of so many things. A warehouse, yung bahay nila. Ngayon, oo. Warehouse na yung dating nung bahay nila sa sobrang. Nasaan yung kusina? Yung parang lahat bebe. Wala yung kusina natin, naliligaw ako. Kasi natabunan na ng sobrang dami ng gamit. Doon, depende talaga kung saan ka-comfortable, no? Ako sobrang akong minimalist. Ayoko ng masyadong madaming gamit. Although dito madaming gamit. Minsan talaga contradicting kami ng ng nanay ko. Kasi nanay ko mahilig mag ng mga basura. Mga kolekta. Pero para sa kanya hindi basura 'yon. Yung mga nanay talaga ganun sila, masinop sila sa gamit kasi yun ay nakasanayan nila kasi nga panahon pa daw ng hapon ganun yung mga doon na sana yung mga tao eh. So doon nakuha nila yung ganung klase ng habit, doon nila nakuha nila yung ganung klase ng kultura. Masinop na hindi sila talaga nagtatapon. Alam mo yung pinagputulan ng kahoy, partner. Kunyari, nagputol ng sanga ng nag-trim ng sanga ng kahoy dito sa kapitbahay. Manghihingi talaga yun ng mga pinagputulan ng kahoy. Sabi ko, may anong gagawin mo dyan? Oo, sabi, gagawin ko sangkalan. di ba, may mga sangkalan naman kami nabili na talaga yung parang yung whiteboard na maganda. Tapos doon pumunta tayo Baguio ng Baguio partner, bumili ng sangkalan na maganda rin. Pero hindi niya ginagamit yun. Ang ginamit niya, hiningi sa kapitbahay. Kontra kami na nanay ko sa mga sobrang dami ng gamit. Pero ang ginagawa namin para magkasundo kami, lahat ng gamit niya sa kwarto niya. Mga ganun lang yung usapan. So, yun. Tapos yung basta pag hindi mo gamit, dapat wala sa sala, nasa kwarto mo lang. Yung mga ganun kami usapan. Kasi nga, para lang magkasundo. Kasi siya, maabubot siya. Ako naman, minimalist ako. Gusto ko kung ilang nakikita ko sa bahay. Mga ganun. Ama. And I think talaga yan eh. Parang personality based. May mga tao talagang sadyang, yun lang yun sila. Diba? At may mga tao talagang gusto nila may mga eklabarva, di ba? Parang katulad nung meron ako laging sinusuot, partner, na mga terno na parang Pilipiniana. Ewan ko nang kita mo. Trip na trip ko talaga. Gusto ko talaga yung mga ganong klase. Yung pang-araw-araw mong kasuotan. Oo, di ba? Parang love local talaga kasi mga gawa siya ng mga tribo ng ethnic, ganun. So, supporting local talaga. So meron silang bagong design na sa isang side lang yung parang may paraffles na pataas na parang hanggang dito. Okay. So, tapos yung kabilang side sleeveless. Tapos in-offer niya yun sa akin. Sabi niya, bagay to sa'yo kasi carry mo yung ruffles. Sabi ko, okay lang naman. Kaya lang kasi talaga ako nagsisleeveless. Sabi ko, kung gagawin mo siyang magkabila yung ruffles, tatanggapin ko siya, susuotin ko yan. Uh-huh. Sabi niya sa akin, sure ka ba? Sabi niya, kasi yung isa parang bonggam-bongga na siya, dadalawahin mo pa talaga. Sabi ko, naman. Sabi ko, ang late pa nga niyan eh. Hanggang dito lang, gusto ko nga hanggang doon, parang pakpak na. Kabila ka rin, pag lumakas ang hangin dyan sa lugar niyo, biyakali pa rin. Sabi niya, uy, taas mo sa ranggola. Kalipad. Pag nagkakangin, bigyan ko makakalipad kasi meron akong palikpik, di ba? Kasi yun nga eh, there are some people who are
comfortable or they're happy with wearing the simple stuff. Meron naman mga ibang tao na gusto nila mapalikpik sila, makulay sila, 'di ba? Or maabubot sila, mga ganun. So personality based talaga siya. Kaya babalik tayo dun sa kabisyo natin na nagtanong tungkol sa bahay. We cannot we cannot tell you. Una, hindi naman ako architect, hindi rin kami architect, so hindi namin masabi kung ano talaga yung kulay na maganda sa mata, ganun. So kaya kami, ang advice namin is depending on what you like or depending on your personality. Ganun. Correct ka dyan. O, kung saan ka happy, kung saan ka komportable, di ba? Yung sundin mo para ma-appreciate mo yung kalalabasan. Oh. Si Charm Cortez na nakatutok sa atin, partner. Hi, Charm. Ang galing na tumukong. Hello, Charm. TikTok on Charm. Meron kaming bagong magaganap soon. Sa lahat ng mga nakatutok ngayon, meron kaming magaganap na tinatawag na Becky Nemen. O, pangalan. So, para sa lahat ng mga Becky natin, o, kaya nga nakasuot na ako ng Pride shirt. Very LGBT. Abangan nyo po yan. Malapit na. Hindi pa kami pwede magbigay ng detalye, pero calling all Beckys, ang tabayanan nyo po ang announcement namin soon dito po sa Love Radio Manila FB page. Para po sa inyo to, created by the Love Radio team, headed by ang baklang-baklang si Proliala. Passion project niya po ito. Oh, feeling niya talaga. Baluarte niya to eh. Happy talaga ako, kaya hihintay ko na lang talaga lahat ng mga permits para makapag-proceed na at makapag-move forward na tayo. So, calling all Beckys, this is your moment to shine again. Abangan. Yahoo! Ako sigurado mag-e-enjoy kayo dito, matutuwa kayo, di ba? As in, ibang level ng to eh, ng entertainment, yung may experience natin dito. Diba? Kaya antabayanan nyo po yun, Becky Nemen. Nemen, partner. Mas bakla. Nemen. O, diba? O, tingnan mo si Charm waiting na sa announcement. Naku! Charm ha, jumoyin ka dito. Malay mo, this is it, diba? Correct. Hindi natin alam yan. O, join din si Jens. Hindi pwede, Jens. Disqualified ka na. Overqualified kasi, ka daw. Disqualified ka kasi part ka na ng team namin. O, basta. So, we're very, very excited for this. We cannot add more details, kundi abangan. Kasi yung pa lang yung approve sa amin, yung abangan portion. O, sasali din daw siya. Betty, man. Ay nako, weekend na naman partner, no? Grabe, ang bilis ng araw. So, uy partner, hindi ka pa bumibili ng chocolate pag umuwi ka ng Manila, ha? Pagbalik ko ng Manila, si JG. Ay, pero partner, nationwide pala kami. Wala kang kakas, pwede rin kami magpa-deliver dyan. Baka mas mahal pa yung delivery. Hindi gusto daw nila complete sila. Yung binigay ko ng pajama sa'yo, partner, wala ka pag-support. Hindi mo pa rin sinusuot. Wala. Fake. Yung print na yun. Wala nang ganong klase ng design. Wala na. Saka na makompleto na kayo para masuot mo na, partner. Sige, pag-uwi niya, no. O, si Donalyn Dumanad, good morning. Salamat sa Pastar. Presensya ng stars. Uy, mayaman na si Donalyn. May pag-send na ng stars. Grabe. Very good ka dyan. Oo nga. Sana makabalik na tayo ulit sa sa normal para magkita-kita na ulit tayo. Yes. Kasama mga tambalanista. Diba, Charm, yes. Donalyn, yes. Jens, B, lahat ng mga nanonood sa atin ngayon. Si Molly, ayan. Molly. Masugid natin mga tambalanista. Kita-kits na tayo soon. Tandaan itong situation na to, yung COVID situation na ito. It will end. Wala pong forever. Okay, Docs? O, partner, ingat ka ha. Maligo na tayo. Naamoy ko na sarili ko. Oo, amoy aso na nga. O, ingat po kayo mga kabisyo, mga tambalanista, hanggang sa susunod na FB Live ng Tambalan. Dami nating nanonood. Grabe, 666. Oh. Maligo na ako sa time next time. Oo nga. Oh, hala. Hala. Babush. Boy P, salamat. Thank you, Boy P. Happy birthday.
station number one. SM Radio Station. Kabisyo, kung napasaya ka at na-lurky ka sa aming video, i-click mo na ang subscribe button at notification bell. Para ma-notify ka every time na may bago kaming video.